Dos. Maganda. Isli Domingo at yung gagawa. Dos, bulan ha. Saan galing ba? Sa Alabangad. Gusto ko. Albert dito. Sinawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ay, kadudo ko dan. 6, 7, Ito ang lita lang mo. Ito ko na ako sa dudo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
Sabi-sabihan ko eh. Hindi tayo telepon. Pagos niya. Ano? Pagos niya. Wala. Sini ngopi ya, binasahan ko yan. Hindi, pagos niya sa school. Sabi. Sabi. Kaya kartilla to ang lokal niya. Ah, Ang kartilla lokal niya. pili kita site. Kita kamyas. Wala kaya ate. Pila ka rin mga sandal niya. Lago na may anda na nalita. Kita kamyas. Nakakaya pambag yan, waltip na. Hindi. Sabi niya. Ah, Hindi papali. Sabi. Papali. Nagsuyo mo tapinak. Sabi. Yan. kaya patay. Taksi mo. Ito po. Dan! Tayo, Dan! Kita ka pa. Ken. Ba, nino ka mo rin. Yan. Lahat ng ating. Juta na ba? Medyo... Ano? Yung mga pota, pota mo mangga, pota yung mga namin latan. Ano? Pota, ano mo?
ka lang yan eh. Wala. Paano ka? Ha? Suwano ka? Ako to ka. Ginanata ko yun ito natin. Ano na din? Kakuha ito ang aktil ya. Sabi. Ah. Igising yan eh. Ano ba ito? Favorite po, favorite. Favorite. Ako. Ang pitingin? Sa'yo? Bilis na. Bilis na yan. Ayun. Bilis. Bro, gusto mo ka na. Nagaling ka, epon mo ka niyan. Ulugod lang. Kasi nga ganun. Sila mga maganda ng scalable. Ngayon may pagpapin mo pala. Wala. Bro. Pero, yan yun din siya. Magay. Magay. Sabi na kayo. Wah. Sabi na akong yan. Nakabigit. Alam mo na ito na. Mga 20 na eh. 120. Guys, 120 nga 20 drops pa. Uli!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 21, 22, 43, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 61, 62, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 71, 72, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. Last 20. Ano yung minimum reklamo ngayon? Sa'yo na eh. Subukan mo. Ha? Eh, subukan mo. Subukan mo. Ano yung reklamo yung iba pa? Diba? Bilis niyo, ha? Ano yun? Siguro yata na. Kapagaling na. Ang kumaya. Yan ka. Ang nga mo. Tagalo ka. Oh, shit. Jesus. Wala, Bob! Bob! Ano?
hangin. Sige na. Sige na. Meron na eh, boy. Meron na. Tarik. Ayan. May baba siya. Sa kanya may mukha ko. Tutuloy mo yan mo. Sino ba? Yung pome. Wow. Ang galing ba? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124,
Oh. Nakakita. Nakalaat ka na. Mas ka kaya ka ba? Pupunaan mo. Radyo. Saan ka dyan? Pakita mo na ako. Radyo. Kalis. Saan yun?
So guys, yung kanyang tiklop sa paa, 120 lang. Tingnan ito ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold!